Iyon, nung isang araw ngayon may nagyakag sa aking magbarike. Masarap daw ang aming babarikain. Kakoy sigit, lulutuan ko yun ng masarap na pulutan. Inilabas ko na rin dalawang maliit na pata ng baboy. Gagawin natin na rin crispy pata. Nilinisan ko muna ng maigi. Tapos ako'y naghanda ng malinis na tubig, dinis sa kaserola. At inilagay ko na rin dalawang pata. Naglagay din ako ng isang ulo ng bawang, hinati ko lang sa gitna. Sibuyas, gayan lang karamay. Inilahat ko na ang aking pamintang buo at ubus na. Tatlong dahon ng laurel. Wala tayong tanglad, kaya ari star anis na laang, dalawang piraso. At mga 462 na asin. Atin lang ang tatakluban at atin papakuluin. Lulutuin natin na rin ang mga isang oras. At pagsapit ng kalahating oras, akin lang ari binuksan at akin binaliktad. Para siguradong pantay ang luto at malambot lahat. Tinakpan ko ulit aray. At paglipas ulit ng kalahating oras, binuksan ko na at aray luto na. Malambot na rin ating mga pata, kaya ilalagay ko muna dinis sa cooling rack para mas mabilis lumamig. Palalamigin lang natin na rin dinis ng mga 10 minuto. Bago natin tutusok-tusokin na rin tinidor para daw mas maging crispy ang balat. At lalagyan natin na rin ng suka para mas mabilis matuyo. Kahit kaunti laang, basta malagyan lang yung mga balat. Hihilamusan din natin na rin ng kaunting patis para mas malasa. At pag nagawa ng lahat ng iyon, ilalagay ko muna aray din sa frigider. Mga 3 oras o mas maganda, overnight. Aring aking aray 24 oras. Kaya paglabas ko sa trabaho, aray agad ang aking inintindi. Tinanggal ko lang yung mga puti-puting iyan, gawa ng iyan ng mga nabuong mantika. Kinisikis ko lang ng kutsilyo, sabay aking pinunasan na rin paper towel. Sunod, akin lang aring hihilamusan na rin mantika. Ang gamit ko palang mantika ay avocado oil. Para naman may kaunting healthy. Akin din na rin binurbura na rin asin. Abay, nagkakaubusan na din sa bahay ng sangkap. Ay, hindi pa uli nakakapamalingki eh. Kaya sasaidin ko muna aray. Pipihitan lang din natin na rin ng kaunting paminta. Hihimas-himasin nyo lang para kumalat. At pag ready na ang pata ng baboy, atin na rin isasalang din sa air fryer. Yung isang video ko sa mantika ko niluto, aray naman ay sa air fryer. Titingnan natin kung mapapakrispy natin. Ay, pwira batay sa brasong aray. Ay, malaki pa sa pata. Iyon, naisalang na sa air fryer. Atin namang isesetup aray. Ang unang side, lulutuin natin ng 15 minutos sa 180 degrees Celsius. At habang nakasalang sa air fryer ang ating mga pata, magagawa muna tayo ng masarap na sausawan. Magagayat lang tayo diyan ng sibuyas. Gayaan lang ang kalaki, tas ginayat ko lang ng pinaw. Pipit-pitan natin aray ng dalawang bawang, hindi nagagayatin. At para mas masarap, lalagyan natin aray ng cucumber o pipino. Kalahati lang at masyadong marami. Tinanggal ko lang yung gitna, sabay ginayat ko ng pagarne, padais. At masarap sa sausawan pag mahanghang, maglalagay tayo ng 3 siling labuyo. Sunod, maglalagay na tayo ng tuyo. At saka rin suka, mas marami ang suka kaysa tuyo. O kung gusto nyo, suka na laang. Pipihitan natin aray ng kaunting paminta. At lalagyan ko aray ng isang kutsaritang asukal na pula. Aray last na, kaunting taktak na ring nor seasoning. Haluin nyo lang na maigay at yan ay ayos na. Aring natirang pipino ay gagayatin ko na, isasama ko na sa pulutan. Masarap aray, lalagyan lang ng asin. At iyon, tumutot na aring ating air fryer. Tapos na ang 15 minutos, kaya atin na aring babalik tarin. Inuno ko yung ilalim para mapakrispy natin ng ayos aring ibabaw. Lulutuin din natin aray ng 15 minutos. Pero ang temperature ay gagawin natin 200 Celsius. At aring na nga, tapos na. Moment of truth. Ating titingnan kung nag-crispy. Dahan-dahan ko nga rin binubuksan at medyo mausok. Ay baka magwangwang ang fire alarm, ay magising ang kapitbahay. Gay, kaskasi na. Sa dinig ko naman ay ayos na, malutong na. Kaya ari akin ang inahon at nilagay ko na sa lalagyan. Ari yung pinaglagayan ko ng tikoy. Ang suka naman, nilagay ko na sa lalagyan din. At para mas magandang presentation, atin ang isasama aring pipino. At para tayo payagan ni Mrs. Magbarek, ating susuhulan na rin. Ginayatan ko lang ng kapiraso na rin crispy pata at marami pa kaming ulam din eh. Kasarap sanang tadta din na rin, kaso'y baka masira ang lababaw. Aray ang ating isusuhul kay Mrs. At bago nga ako umalay, sabi ko'y bibidyohan ko muna. At sabi ko kay Mrs. ay kiss-kissin para marinig. Ay ano kang pagkakain, hein? Kako'y gilas-gilas eh. Iyon, ay baka sabihin na hindi crispy eh. Ay paanaw, aray dadalhin ko na sa barikan. Kasarap na rin pulutan, lalo na pag garneng iinumain. 4 kantos, ay sadyang hindi makakatanggay. Ay iyon, hanggang din nilalaang at napasarap na ang barik. Ay baka may magbibigay pa ng 4 diyan, ay salamat na agad.
Shout out kay KSA Sushi Lovers, kay Alexandro Celino from Alaminos, Pangasinan, kay Judwell Quebral, kay Raven M. Dump from Surigao City, kay Kabatang Julio Trenta from Qatar, at kay Jeremy Reyes. Salamat sa inyong suporta at mag-ingat kayo palagi.